Welcome back again to my channel. Napapanahon ngayon ang mangga kaya naman gagawa tayo ng mango jelly dessert. Ang una nating gagawin ay maglalagay ng 4 cups water sa pot. Tapos itong 1 pack ng white gulaman ay i-dissolve muna natin dito sa tubig. At pagkatapos, kapag ito ay natunaw na, ay saka natin bubuksan ang kalan. Kailangan tuloy-tuloy lang ang paghalo para hindi mamuo yung gulaman. Kapag mag-umpisa ng kumulo, idagdag na natin yung sugar. 1/4 cup lang yung sugar na nilagay ko. And then isunod naman natin ang mango puree. Pwede din naman na gumamit kayo ng mango flavor na gulaman. Wala kasi akong available kaya ito nag-blender na lang ako ng isang buong mangga. Kapag nag-boil na, ay isalin naman natin sa isang pan at aantayin nating mag-cool down at mag-set. At ngayon ay i-slice na natin into cubes. Depende na sa inyo kung gaano kalaki ang gusto nyong i-slice. Kung gusto nyo pala ng mas malambot, pwede kayong mag-add ng water. Paki-check na lamang po ang description box below para sa list of ingredients. At kung nakaabot ka sa puntong ito at hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe and hit the notification bell para maging updated ka sa aking mga susunod na videos. So ganito na nga after ma-slice, very firm na yung ating gelatin. At pagkatapos naman nito ay slice na natin into cubes yung mangga. Dahan-dahan lamang tayo dito, baka lumusot yung kutsilyo sa balat ng mangga, masugatan pa tayo. Napapanahon kasi ang mangga, kaya naisipan kong gumawa ng dessert na ito. So pagkatapos kong may slice ay ginamit ko yung wine glass para may scoop out yung pulp. Ganyan lang ang ginawa ko para mas madali at para makuha ng buo. Sa isang mixing bowl ay binuhos ko na ang condensed milk, bale kalahating lata ito, at saka isang maliit na pack lang ng all-purpose cream. Halu-haluin lang ito hanggang mag-well mix. After that ay inilagay ko na yung sago at isinunod ko na din ang nata de coco. Yung sago ay ang pinakamaliit lang ang binili ko at saka niluto. Ang next nating ilagay ay ito na ngang gelatin. At pagkatapos naman ay dinagdag ko na yung mangga. Dito ay dahan-dahan lamang ang paghalo para hindi madurog yung mangga. Tuwang-tuwa ako dito kasi maganda yung pagkagawa ko sa gelatin. Firm na firm siya. After that ay tatakpan natin at ilalagay ito sa ref para lumamig. So after 4 hours, eto na yung mango jelly dessert natin. Tikiman time na! At naglagay pa ako ng sliced mango as toppings. Ito na nga ang ating mango jelly dessert. Thank you so much for watching.